Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, May 30. 114 million pesos na Tulaok Bridge Project, inaasahang simulan sa June 4. Mga poste at kable, sanhi umano ng delay. Mayor-elect Jing Capil ng Porac, naghain ng motion for reconsideration, mananatiling alkalde ng bayan. Night patrol operation sa Central Luzon, mas pinaigting ng PRO3. Central Luzon, patuloy ang paghakot ng medalya sa Palarong Bansa 2025. At Gandang Fernandina, ibinandera sa Mutyaning San Fernando 2025. Natanggap na ni Election Officer 4 Lizette S. Malyari ng Comelec Porac ang kopya ng motion for reconsideration ni Mayor Jaime Jing Capil kaugnay ng kanyang disqualification case mula mismo sa Clerk of the Commission. Matatanda ang isang resolusyon ang inilabas ng Comelec, 2nd Division sa nag-uutos na sa Municipal Board of Canvassers ay proklama si Mike Tapang bilang nanalong alkalde ng Porac. Ngunit dahil sa inihain na motion for reconsideration, si Mayor Jing Capil pa rin ang nanunungkulan sa kasalukuyan at wala munang proklamasyon na magaganap sa June 3, 2025. Pebrero ngayong taon nang maipasara na ang Tulaok Bridge sa bayan ng San Simon, Pampanga para magbigay daan sa renovation nito. Pero hanggang ngayon ay usap-usapan pa rin lalo na sa mga Simonians kung kailan talaga sisimula ng konstruksyon na nasabing tulay. Ayon sa Department of Public Works and Highways, clearing ng mga wires at poste ng ilang utility companies ang dahilan sa pagka-delay ng proyekto. Para sa detalye, narito ang exclusive report ni Ashley Punzalan. Kagaya ng ipinangako. Ipinasilip ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 sa CLTV 36 ngayong Biyernes, May 30, ang project profile at timeline ng konstruksyon sa Tulaok Bridge sa bayan ng San Simon, Pampanga. Batay kasi sa tarpaulin na nakapaskil sa project site, June 17, 2024 nang simulan ang proyekto. Ngunit mag-iisang taon na ay hindi pa halos umuusad ang bridge rehab. Pebrero pa lamang ay ipinasara na ang tulay upang magbigay daan sa clearing ng mga wires at poste ng ilang mga utility companies na maaaring maging sagabal sa konstruksyon ng naturang tulay. Gayunpaman, nitong Huwebes, May 22 pa lang nang umaksyon umano ang ilan sa kanila, habang ang iba naman ay binigyan ng huling 7 araw na palugit bago ang DPWH na mismo ang magtanggal sa mga linya. Isang major electric company din po na which is NGCP, ang schedule po niya is magtatanggal siya by Tuesday. As soon as natanggal po ni NGCP yung kanyang linya, yung kanyang poste by Tuesday, magpo-full blast na po siya. Kaugnay nito, inaasahang simulan na ng DPWH ang drilling at construction ng pundasyon ng tulay sa darating na Miyerkules, June 4. Nasa 114 million ang budget na nakaangkop sa proyektong inaasahan sanang matapos sa January 2026. Pero dahil sa suspension at delay ng construction, target ng ahensya na matapos ang tulay sa loob ng unang 3 buwan ng susunod na taon under normal condition. Gayunpaman, ayon kay Jason Hauco, Chief ng Construction Division ng DPWH Region 3, naabisuhan na ang kontraktor na Plurm Construction and Development Corporation na bilisan ang paggawa, lalo na't naiintindihan umano ng ahensya ang pasakit na dulot ng pagkasara ng Tulaok Bridge sa mga Simonians. As much as possible po kung kakayan is the 24/7 scheme. Pinapamadali po talaga natin yan kasi alam po natin kung gaano po yung impact ng project sa public. Tuloy-tuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng DPWH sa lokal na pamahalaan ng San Simon, NLEX Corporation at sa iba pang involved dito. Mahalaga umano ito upang maging maayos, lalo na ang daloy ng trapiko habang ginagawa ang tulay. Samantala, nagpasalamat ang DPWH Region 3 sa pangunawa na ibinibigay, lalo na ng mga apektado rito. Siniguro ni Hauco na ginagawa ng ahensya ang lahat ng kanilang makakaya upang mapabilis ang konstruksyon.
Panawagan ni Hauco, I-understand po kung yung epekto ng ating proyekto dun sa mismong area. And gagawin po namin kung lahat po na makakaya namin para mapabilis po yung proyekto. We are in coordination po with all interested parties po dyan, all stakeholders po. Konting pasensya pa po. Pag po natapos natin yan, mas malaking ginhawa po para sa atin. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Nasa mahigit 2,000 pulis ang sabay-sabay na idineploy ng Police Regional Office 3 sa iba't ibang bahagi ng rehiyon bilang parte ng pinaigting na night patrol operations sa layong tiyakin ang kaligtasan ng publiko tuwing gabi. Ayon kay PRO3 Regional Director Police Brigadier General Gene Fajardo, ang deployment ng mga night patrollers ay bahagi ng direktibang ibinaba mula sa Malacanang at tanggapan ng PNP Chief na nakatugon sa pagpigil sa kriminalidad at pagpapatatag ng presensya ng pulisya sa mga lugar na itinuturing na may kritikal na banta ng mga panganib. Sinimula ng operasyon itong gabi May 28 kung saan ipinwesto mga miyembro ng kapulisan sa mga urban centers, commercial center, transport terminal at matataong lugar sa buong gitnang Luzon. Karamihan sa mga ito ay mula sa maneuver units ng Police Provincial Offices at ng Regional Mobile Force Battalion. Ginagamit din ng PRO3 ang makabagong teknolohiya gaya ng crime mapping at predictive policing upang matukoy ang mga lugar na nangangailangan ng agarang seguridad. Sinabi naman ni Fajardo na mahalagang manatiling visible ang kapulisan upang mabilis na makaresponde at maiwasan ang anumang insidente ng karahasan o krimen. Manatiling nakatutok para sa iyong pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Mga ka-rider, ko ang hanap mo ay motor na may forma ng isang sports bike, performance na pangkarera pero comfort na pang-araw-araw, heto na ang para sa iyo. Mula sa prestihiyosong British brand na Triumph, narito na ang all-new Daytona 660, ang bagong mukha ng middleweight sport bike world. Kung gusto mo ng motor na kaya kang sabayan sa twisties, sa expressway o sa kahit sa city ride, hindi mo na kailangan maghanap pa ng iba. At good news mga ka-rider dahil available na ang Triumph Daytona 660 sa Triumph Pampanga ng Laos Motorcycle Center. Pwede mo nang makita at ma-experience ang bagong sports bike na ito. Good day po, I'm Edrel Kong, Sales Executive here at Triumph Pampanga. So what we have here is the Triumph Daytona 660. Let's discuss the features of this motorcycle. So let's go first with the engine and transmission. It is a liquid-cooled 12 valves with dual overhead camshaft. It has 3 cylinders with 660 cubic capacity. It has 95 horsepower with at 11,250 RPM and 70 Newton meters of torque at 8,250 RPM. So let's proceed po sa control system ng motor. This one po, it is a TFT display. And yung kagandahan po dito sa motorcycle natin, may 3 riding modes po siya. Rain, Road, and Sport. Ito po yung control buttons niya if you want to change riding modes. Dito lang po pipindutin. Meron na rin po tong Slip Assist Clutch and electric throttle. Racing windscreen na po and yung sa side mirror niya pang racing na rin po. So let's proceed naman po sa system brake po. Sa harap po, meron po siyang 310mm dual ABS disc brake. And sa likod naman po, 220mm disc brake. ABS rin po siya sa harap and sa likod po. So yung size po ng gulong niya sa harap is 120 by 70 and yung rim size po niya size 17. And yung sa likod naman po,
is 180 by 55 and yung rim size po niya, size 17 din po. And yung kagandahan po sa gulong natin is branded po siya. Michelin po yung ginamit na brand sa motorcycle natin. And naka-inverted suspension na rin po siya sa harap and monoshock po sa likod. And yung seat height po ng motor natin is 810mm. 5'9" po ako and sasakyan ko po yung motor para makita nyo po kung ano yung itsura niya kapag nakasakay. And yung ground clearance po niya is 5.5 inches. Hindi po siya ganong naka-aggressive position. Medyo upright pa rin po siya compare sa ibang sports bike na naka-aggressive position. So let's proceed with this part. Ito po yung exhaust niya. It is a stainless steel header system with stainless steel silencer. And naka-X ring chain na rin po ito. Ito po ang kanyang swing arm and it is fabricated steel po. The Daytona 660 have 3 different types of colors. Satin granite, carnival red, and for this one, Snowdonia white. Parang social po yung color niya kasi po may pagka-pearl white po siya. And lastly, let's talk about the price of this motorcycle. SRP po nito is 549,000. And sa ganitong looks and performance, meron na po kayong ganitong klaseng motor. If kayo po ay nag-avail ng Daytona 660, meron po kayong makukuhang Laos Group Gears with the road assistant for 24/7. You can text me or call me at my number 0998-953-1725. If you're interested with our units po, you can message our main page, Triumph Motorcycles Pampanga. And you can also message me at my main page, Edrel Kong Motorcycles Triumph Pampanga. You can visit us here at Triumph Pampanga. It is located here in Laos Group Complex, Oseabad Santos Avenue, near Microtel. Isinisulong ng Bacolor LGU ang isang ordinansa na magtatakda ng mga regulasyon para sa mga pasyalan at establishmentong pangturismo sa bayan. Layunin ng Bacolor Tourism Code na mapaigting ang kaligtasan, kalidad ng serbisyo at promotion ng mga lokal na produkto at tourist destination sa bayan. May detalye, nagbabalik si Ashley Punzalan. Malaos Kopo, King Balen, Bacolod. Hindi lang kultura at tradisyon ang mayabong sa Bacolor, Pampanga dahil patuloy rin ang pag-usbong ng turismo sa bayan. Kaugnay nito, isinusulong ng LGU ang pagpasa ng Bacolor Tourism Code, isang ordinansang magtatakda ng mga alituntunin para sa mga negosyo at tourist destinations sa bayan. Siguro mga 11 hearings, committee hearings ang ginawa ng committee, plus nag-public hearing pa siya pero pinili ng committee na mag-consult sa public para sigurado sila na kumpleto talaga ang tourism code. Sa kasalukuyan, hinihintay na lamang ang pirma ng punong bayan para sa final approval ng ordinansa. Ngunit higit pa sa regulasyon, layunin din nitong mahikayat ang mas maraming turista mula sa iba't ibang bahagi ng bansa na bumisita sa Bacolor. Tinaya natin to mainly to regulate the resorts here in Bacolor, pero hindi natin sinantabi yung cultural aspects ng ating munisipyo. Sinama din natin dito yung mga tourist spots na pinupuntahan na rin ngayon talaga, which is the San Guillermo Church, and of course yung shrine ng ating Apong Lourdes na talagang dinadayuhan ng mga pilgrims. Sa pamamagitan ng ordinansa, target din ng LGU na itaguyod ang mga lokal na produkto at hanap buhay ng mga Bacoloreño. Kaugnay nito, itatatag ang isang tourism council na tututok sa pagpapanatili ng kalidad ng turismo mula sa registration, operation, hanggang sa seguridad ng mga establishmento. Ayon kay Bacolor Tourism Officer Voltaire Bong San Pedro, mahalaga ang ordinansa bilang paghahanda sa inaasahang pagtaas ng demand sa turismo ng bayan. Bagamat magkakaroon ng mga karagdagang alituntunin na dapat sundin ng mga new and existing businesses,
makakabuti naman daw ito para sa kanila. This will be for their own good. Kasi pag nakita ng turista na safe naman yung lugar, maganda yung lugar, kung first class hotel yan, yung kanyang amenities ay first class, abay, makakaganda rin sa mga hotel and to the whole tourism climate in the municipality of Bacolor. Tiniyak din ng Bacolor LGU na ang mga ipapatupad na patakaran ay naaayon sa panuntunan ng Department of Tourism o DOT. Suportado naman ng mga lokal na negosyante ang ordinansa, gaya ng Nuwan Farm and Resort na kilalang pasyalan sa Bacolor at sikat sa wedding industry. Malalaman din kasi ng mga tao na safety sila dito sa mga resort dito sa Bacolor, and then yung service and then yung quality pagdating dun sa mga ino-offer po ng mga resorts dito sa Pampanga. Comply po kami, lalo na po kilala na din po kasi si Nuwan, dito sa Pampanga as isa din pong resort sa Bacolor. Samantala, nanawagan ang principal author ng Bacolor Tourism Code na si Councilor Aiza Cunanan sa mga negosyante na sumunod sa mga alituntuning kaakibat ng ordinansa. Binuo natin tong Tourism Code, of course, para po maging beneficial not only to the selected people dito sa Bacolor, kundi po para sa ating lahat. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Inilipat ng Senado sa June 11, 2025 ang presentation ng Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte upang bigyang daan ang pagtalakay sa mga prioridad na panukalang batas bago magtapos ang 19th Congress. Ayon ito kay Senate President Francis Cheese Escudero, orihinal na itinakda ang presentasyon ng mga nasabing artikulo sa June 2, 2025. Ngunit ipinabaliban ito upang matutukan ng mga Senado o ang Senado ang mga mahalagang panukala. Ayon kay Escudero, 6 na session days na lamang natitira bago ang Senate adjournment ng Kongreso sa June 14. Sa liham ng Senador kay House Speaker Martin Romualdez noong May 29 na ipinadala rin sa tanggapan ni VP Duterte, binanggit ng Senate President na may hindi bababa sa 12 panukalang batas na kailangan maipasa kaagad. Kabilang dito ang E-Governance Act, Anti-POGO Act, mga pag-amyenda sa Universal Healthcare Act at Foreign Investors Long-Term Lease Act. Dagdag pa rito, may mahigit sa 200 presidential appointments din na kailangang aksyonan ng Senado, kabilang ang ilang cabinet secretaries at opisyal ng AFP. Paliwanag pa ni Escudero, mahalagang bigyang prioridad ang mga panukalang ito upang mas mapalapit ang pamahalaan sa tunay na pangangailangan ng mamamayan, alinsunod sa layunin ng administrasyon. Nasabat ng mga otoridad ng higit 90 million pesos na halaga ng misdeclared at unauthorized agricultural products sa Port of Manila, kabilang ang smuggled sugar at sigarilyo. Ang operasyon ay bahagi ng pinaigting na kampanya upang kontra agri-smuggling ng pamahalaan sa ilalim ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Layon nitong masugpo ang iligal na pang-aangkat ng mga produkto at mapangalagaan ang kalusugan ng publiko at kabuhayan ng mga lokal na magsasaka. Alamin ang detalye sa report ni Raymond Tasoy. Nasabat ng Department of Agriculture, Bureau of Customs at Sugar Regulatory Administration ang tinatayang 9 million pesos na halaga ng smuggled sugar sa Port of Manila nitong Huwebes, May 29. Ayon sa mga otoridad, aabot sa 100,000 kilo o 100 metric tons ng asukal ang natagpuan sa loob ng 4 na container vans. Kabilang dito ang 50 tons ng asukal mula Thailand na wala umanong kaukulang permiso at 50 tons ng refined sugar mula sa Vietnam na idineklarang sweet mixed powder. Ipinahayag ni DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na patuloy ang mas pinatibay na kooperasyon ng mga ahensya ng gobyerno sa pagsugpo ng agricultural smuggling. Naniniwala siyang mas mangangamba na ang mga smuggler dahil sa mas mahigpit na pagpapatupad ng batas, lalo na ng Anti-Agricultural Smuggling Act. Nagbabala rin ng kalihim hinggil sa kalusugan ng publiko matapos na magpositibo ang ilang sample ng asukal sa bacterial contamination. Sinabi niyang may nakita umanong bacterial traces sa 2 klase ng sweeteners, kaya't pansamantalang itinuturing itong hindi ligtas kainin, bagamat isa sa ilalim muli sa testing upang makasiguro. Maliban sa asukal, ipinakita rin ng BOC ang nasabat na mahigit sa 81 million pesos na halaga ng smuggled cigarettes na idineklara naman bilang fabrics. Umabot sa 52,300 reams ng sigarilyo ang natagpuan sa loob ng 1,046 na kahon.
Tiniyak naman ng mga opisyal na sasampahan ng kaukulang kaso ang mga consignees ng mga illegal na kargamento. Ayon kay Chu Laurel, inatasan na niya ang SRA na i-blacklist ang kumpanyang Rojas City-based La Paz Multipurpose Cooperativo LMC at Yabay OPC na sangkot sa mga smuggled sugar na dati nang rehistrado sa ahensya. Sa ngayon, may 3 sugar importers at halos 20 traders sa iba pang agricultural commodities na ang blacklisted sa gobyerno. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa ibang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Patuloy ang pamamayagpag ng mga student athletes ng Central Luzon sa Palarong Pambansa 2025 na ginaganap sa Ilocos Norte. Alamin kung ilang gintong medalya nang nahakot ng mga pambato ng rehiyon sa ulat ni MC Galang. Arangkada ang performance ng pambato ng Central Luzon sa ginaganap na 65th Palarong Pambansa sa Ilocos Norte. Ang taunang sporting event ay nilahukan ng mga student athletes mula sa elementarya hanggang high school mula sa iba't ibang panig ng bansa. As of 12 noon ng May 30, 2025, nasa 6th place ang Central Luzon Regional Athletic Association o CLARAA team sa overall medal tally. Ito'y matapos makasungkit ang mga manlalaro ng 24 na gold medal, 20 silver at 28 bronze medals. Kabilang sa mga nakasungkit ng gintong medalya sina Ian Patrick Aquino na sumabak sa 100-meter men's secondary category at FJ Catherine Cruz sa 50, 100 at 200-meter women's secondary event sa swimming competition. At ang runner na si Alfred Talplacido sa 400-meter run. Tatagal hanggang May 30 ang National Sports Event at gaganapin naman sa May 31 ang closing ceremony ng 65th Palarong Pambansa 2025. Matatanda ang nagtapos ang CLARAA athletes sa ika-6 na pwesto sa overall medal tally noong nakaraang taon sa Palarong Pambansa na ginanap sa Cebu. MC Galang, CLTV 36 News. Nanumpa na sa tungkulin si Senator-elect Bam Aquino ngayong Biyernes, May 30. Pinangunahan ni Municipal Mayor-elect Noel Villanueva ang oath-taking ceremony na isinagawa sa Concepcion, Tarlac. Matatanda ang nag-number 1 sa senatorial race sa naturang bayan si Aquino sa nakaraang 2025 midterm elections. Naging malaking factor umano sa kanyang pangunguna sa lugar ang pagiging baluarte ito ng mga Aquino dahil sa bayan ipinanganak ang kanyang tito na si dating Senador Ninoy Aquino. Hindi umano issue para kay Senator-elect Bam Aquino kung saang block siya mapupunta o mapabilang sa Senado. Giit niya, kahit nasa minority siya noong nakaraang termino niya bilang senador, ay naipasa pa rin niya ang Republic Act 10931 o ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act na siya ang principal sponsor. Ano pa yan, ongoing yung mga talks niyan, but ang priority natin yung ating campaign promises. Libreng kolehiyo, siguradong trabaho, tulong sa mga kabataan, tulong sa mga magsasaka at mangingisda, mga batayang sektor. Yan po yung focus natin. And alam mo naman, kahit naman nasa minority ako noon, napasa ko pa rin yung libreng kolehiyo. So whether minority yan o majority, ang mahalaga nakatutok ka sa mga solusyon na kailangan ng tao. Manatili nakatutok para sa ibang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News matapos ang mahigpit na tagisan ng husay at ganda ng 15 kandidata mula sa iba't ibang barangay ng San Fernando, Pampanga. Isang pangalan lang nagningning sa entablado ng Heroes Hall. Kilalanin natin siya at silipin ang buong kaganapan sa isang gabi na punong-puno ng ganda, grace at girl power ng tunay na Fernandina. Isang gabi ng ningning, ganda at inspirasyon ang nasaksihan sa Mutyaning San Fernando 2025 Grand Coronation Night na ginanap sa Heroes Hall noong Huwebes, May 29. 15 naggagandahang kandidata na
na nagmula sa iba't ibang barangay ng San Fernando ang nagtagisan ng kanilang galing sa pagrampa at husay sa pagsagot. Ngunit ang nanaig at tumingkad sa gabing iyon ay ang pambato ng Barangay del Rosario na si Jemay Mangulabnan na nagpamalas ng tunay na ganda ng isang Fernandina. Hindi lamang sa panlabas na anyo, kundi sa kanyang puso at layunin para sa kanyang komunidad. Sobrang masaya po at nagpapasalamat lalo na sa aking pamilya, sa mga kabarangay ko at sa mga kaibigan na walang sawang sumuporta po. Matapos ang ilang linggo ng matinding kompetisyon mula sa pre-pageant activities at kalikaliwang guestings, hindi isinuko ni Jemay ang laban para makamit ang korona. Nanaig siya hindi lamang sa ganda at talino, kundi pati sa kanyang malinaw na paninindigan sa advokasiyang nagbibigay proteksyon sa mga kababaihang naging biktima ng sexual harassment at abuse. Kung kaya naman, nasungkit din niya ang titulong Best Advocacy. Ngayon, mas marami po akong matutulungan gamit ang aking advokasya na lalo na po ang mga natatakot pa or mga voiceless. Gusto ko lang sabihin sa inyo na you are not alone, I am here, and we can end the silence together. At hindi lang yan, dahil Hakot Award din ang ating bagong reyna. Ilan sa mga titulong kanya pang nakuha ay ang Best in Evening Gown, Eventologist Choice Award, Miss Donya Arceli Award, Face of Forever Glow, Mouse Studios Miss Photogenic Award, Miss Photogenic Award, Miss Telegenic, at Flores de Mayo Best sa Gala. Siya rin ang tinanghal na CLTV 36 Miss Telegenic Awardee. Samantala, bukod kay Mangulabnan, hinirang din sina Angelic Cidre Cortez ng Barangay Alasas bilang first runner-up, Angelino Campo ng Barangay Pandaras, second runner-up, Mira Faith Alejo ng Barangay Talabastagan, third runner-up, at Freya Chanel Simbulan ng Barangay Kalulot bilang fourth runner-up. That's why I am proud to be a Fernandina po talaga. Kasama si Danica Gino, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Napakahalaga ng pagtanaw sa kasaysayan at sa mga kontribusyon ng ating mga bayani. Kaya naman ang lokal na pamahalaan ng siyudad ng San Fernando nagbigay parangal sa isa sa mga local hero na si Don Antonio Consunji dahil sa kanyang natatanging kontribusyon sa lungsod. Para sa buong detalye, narito ang report. Inalala ng lokal na pamahalaan ng siyudad San Fernando ang kadakilaan at natatanging kontribusyon ni Don Antonio Consunji nitong Huwebes, May 29. Pinasinayaan din ang kanyang bust monument na nakalagak sa Consunji Ancestral House, Barangay Santo Rosario. Kabilang ito sa ilang programang inihanda para sa pagdiriwang ng Piyestang Fernandino 2025 at ng National Heritage Month. Nakilala si Consunji nang siya ay may talaga bilang gobernadorcilyo ng San Fernando taong 1892. Ngunit kalaunay tinanggal siya sa pwesto ng Spanish government dahil sa ugnayan niya kay Dr. Jose Rizal nang siya ay bumisita sa bayan. Ganun pa man, naging presidente munisipal ng lalawigan si Consunji sa panahon ng Philippine Revolution mula 1898 hanggang 1899. Pagbibigay pugay doon sa katapatan at di pagmamahal sa bayan ni Don Antonio Consunji noong panahon ng Spanish era, siya tumindig para sa bayan. Pinakita niya ang malasakit doon sa mga kababayan niya. Ito'y magsilbisa ng inspirasyon sa kanila. Yung pagmamahal sa bayan, yung malasakit sa kapwa, and yung tapat na serbisyo. Ang bagong rebulto ni Consunji, yari sa reinforced concrete na umabot ng higit 2 buwan ang paggawa. Ayon sa artist nito na si Joel Malyari, itinuturing niya umanong isang karangalan na makomisyon sa paggawa ng monument ng isang prominent figure kagaya ni Consunji. Kung metong yung honor ka ako na, metong yung dangalan. Kasi itang contribution na kaya may immortalize itang balo tamo kaya kasi people like us, visual tamo eh. Ngayon kaya sapat ang narandaman may kaya pero dapat nakakakit may. Lubos namang nagpasalamat ang pamilya Consunji sa karangalang tinanggap ng kanilang lolo. The family is really proud and very grateful for this opportunity for the government to make the effort and give the respect and the effort
to create this momentous event na may bust ang aming grandfather, it's something that should make even our next generations proud of. Samantala, ayon kay City Administrator Engineer Michael Quizon Jr., mahalaga ang pagbalik tanaw sa kasaysayan dahil ito ang magtuturo sa bawat isa kung paano maintindihan ng mas mabuti ang kasalukuyan at hinaharap. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Good news para sa mga steak lovers! Hindi nyo na kailangan lumabas ng bansa para maranasan ang premium world-class buffet experience dahil meron yan sa Midori Clark Hotel. At Midori Clark's Toscana Dining, you can indulge in juicy tender cuts of steak and a variety of international dishes, all at an affordable price. Kaya no wonder why this place keeps drawing in crowds of food and steak lovers. Samahan si Danica Gino as she explores the pride of Clark's culinary offerings. Brace yourself for a mouth-watering culinary experience in Clark, Pampanga. Dito lang yan sa Midori Hotel, a go-to destination known for its full spectrum of luxurious relaxation. And of course, its renowned unlimited steak dinner buffet na siguradong babalik-balikan. Kabalan, we are here at the elegant Midori Clark Hotel para tikman ang isa sa pinakaaabangang unlimited buffet na kanilang ino-offer, ang unlimited steak dinner buffet. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan nyo ako. Let's go! Ang Midori Hotel sa top luxury spots dito sa Central Luzon. Pero higit pa sa ganda ng lugar, ang dinarayo talaga ng mga guests ay ang kanilang world-class dining. Lalo na yung unli steak dinner buffet nila na pang 5-star ang quality and experience. My name is Thea and I'm from the Sales and Marketing Department of Midori Clark Hotel and Casino. Mabuhay everyone and welcome to Midori Clark Hotel and Casino. So we're here now at Toscana Dining and we wanted to share with you our new buffet theme, which is the unlimited steak and international buffet. So as you all know, or as everyone have experienced our buffet already, so we are having the new theme right now, which is the unlimited steak and international buffets. This buffet concept was inspired by the growing demand in the market. Buffet-style dining has always been a Filipino favorite. Kaya naman sinigurado ng Midori na mag-offer ng high-quality selection na talaga namang patok sa mga bisita. Ayan mga kabalen, syempre no, oras na para tikman natin yung mga ipinagmamalaking steak ng Midori Clark Hotel. At ngayong gabi, sasamahan tayo ni Chef Vince para ipaliwanag kung ano ba itong mga steak na ito. Hello po, ako po si Chef Vince at ako po ang in charge ngayon sa pagluluto po ng mga steaks natin dito sa Toscana Dining. Chef, pwede po ba nating ipaliwanag kung ano po yung mga steak na makikita natin ngayon dito? Bali, meron po tayong 5 klase ng steak po dito sa Toscana po. Which ito po yung tenderloin. Meron po tayong top blade, T-bone, beef short ribs, at saka beef shanks po na may red wine sauce. This is it. Titikman na natin itong mga ipinagmawalaking steak ng Midori Clark Hotel. Siyempre, makakasama pa rin po natin si Chef Vince. So, Chef Vince, ano ba ang uunahin natin dito? Unahin na natin itong tenderloin. Makikita niyo po, ito po yung steak na thick cut po siya. So, sa mga ganitong steaks po, nagdidepende po siya sa doneness. So, pag well done po siya, matigas. Okay po. Cut ko na po, ma'am. So, Chef, ito po bang steak natin na ito? Ano po? Ito po. Luto po siya niyan? Medium po. Makikita niyo po na kulay pink po siya. Meron po tayo dito, ma'am, black pepper sauce. Siyempre po, isa po sa mga pinakamasarap na sauce namin dito sa Toscana Dining po. Okay. Mana natin.
Ang sarap. Tunay lang masarap, no? Kasi makikita natin na yung freshness talaga ng meat talaga matitikman. At yung flavor, syempre, nung spices na nandun sa gravy, talagang sobra ang sarap. At yun na nga, nagtuloy-tuloy na ang tikiman ng mga inihandang steak dito sa Midori Clark Hotel. Bawat hiwa ay sobrang tender, juicy at flavorful. Sakto ang timpla, hindi maalat, hindi matabang, at perfect ang doneness ayon sa preference ninyo. Lalo pang sumasarap kapag nilagyan ng gravy. Creamy, savory at bagay na bagay talaga sa steak. Kaya kung steak lover ka, para sa'yo talaga to. At alam nyo ba na hindi lang steak ang ino-offer dito sa buffet? Meron din silang international selections mula Chinese, Japanese at Filipino favorites that makes it a truly global dining experience. So, as part of the special buffet option, which is the steak, so it's a cook to order. So, we have the display of the fresh steak, and lahat ng mga ng mga food selection namin is fresh. So, and every day, as much as possible, we try to change the menu so that everyone could enjoy wide selection of food. We really want everyone to invite you here po. So with all these premium flavors and buffet goodness, magkano nga ba ang halaga ng ganitong klaseng dining experience? So we are happy to also share with you the new price. So before it's 1988 net, and now it became lower, so it's 1399 plus. So that's inclusive of 10% service charge. For seniors, of course, they are entitled for their discount, which is a 20% discount. And then for kids naman, it's 6 to 12 is 50% off, and then 5 below is free of charge. Dahil sa abot kayang presyo, ang buffet na ito ay naging paboritong tangkilikin ng maraming bisita. At sa dami ng mga dumarating na customers, hinihikayat ang mga future guests na magpa-reserve ng kanilang seats. Para sa mga hindi nakapagpabook, huwag mag-alala because they also accept walk-ins. So everyone, we would like to invite you to our Steak and Fire buffet theme for weekday dinner. So our unlimited steak and international buffet is available every Saturdays, Sundays, that weekend lunch, and then Sundays to Thursdays, weekend buffet dinner. For reservations, we encourage you to message our Facebook page, which is the Midori Clark Hotel and Casino, or we'll just share with you the contact details for you to call or send us a message anytime. See you here! Kabalen, kung ang hanap nyo po ay unlimited steak experience na sulit sa lasa at elegante, Midori Clark Hotel is the place to be. Kaya ano po pong inaantay ninyo? Plan your next food trip destination dito sa Clark, Pampanga. Ako po si Danny Cagino para sa CLTV 36 News. Para naman po sa ulat panahon, panoorin natin ang report na ito. Po ang pagtaya ng panahon sa susunod na 24 oras ngayong araw ng Biyernes, Mayo 30, 2025. Patuloy po magdadala ng pagulan ang southwesterly wind flow na nakakapekto sa bahagi ng western section ng Luzon. Dahil po dito, ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, kasama po ang Central Luzon, ay asahan natin magkakaroon ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pagulan, pagkidlat at pagkulog. Dahil po sa hangin mula sa timog kanluran. Pag-iingat po sa posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa katamtaman at minsan ay malalakas na pagulan. Samantala, frontal system naman po ang patuloy na magpapaulan sa bahagi ng Cagayan Valley. Ang Metro Manila at natitirang bahagi ng ating bansa ay magkakaroon ng bagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may mga pulo-pulong pagulan, pagkidlat at pagkulog sa bandang hapon at sa gabi. Dulot naman po ng localized thunderstorm. Ito po ang pinakalitas mula dito sa Pag-asa.
At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X at CLTV 36. Sa Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po and happy weekend!